mga kabayan sa WFW Today News Channel at musta kayo mga kabayan lalong lalo na sa mga kapwa natin WFW sa mga sulok so, ng mundo hope ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon lalong lalo na ngayon na may mayroong kumakalat ng mga virus at ingat ingat po tayo mga kabayan kayong mga kabayan sa video na ito ay tatalakayin natin yung mga tanong at bibigyan natin ng lino yung mga tanong at mga advisory na pinalabas sa uh, mga bansang apektado ng coronavirus. Isa sa mga apektado dito yung mga newly hired at uh, mga nagbabakasyon nag sila yung maraming tanong. Kasi uh, magbabakasyon sila, hindi nila alam yung pagbalik ba, makakabalik pa ba sila sa kanilang mga trabaho or hindi na makakabalik. Maraming haka-haka at maraming mga katanungan so bibigyan natin ng na linaw ang lahat ng iyon. Dahil nga guys sa coronavirus or COVID-19 na alam nga natin na ngayon ay hindi lang isang bansa ang apektado kundi may iba't bansa tulad ng Kuwait, Saudi. China, South Korea, Japan, at saka India, Pakistan, at siyempre ang Pilipinas. Sa Pilipinas sa ngayon ay meron na tayong 24 cases ng ng coronavirus suspected uh, carrier ng coronavirus. So guys, dahil dito ang iba't ibang iba't ibang bansa ay nagkaroon nga ng advisory. Um, isa na dito yung advisory nila yung one week uh, travel ban sa Kuwait at uh, sa Saudi naman ay mayroong may restricted uh bansa na kung saan sila pwedeng pumasok sa uh, isang bansa precautionary measure para uh, maiwasan yung spread palalo ng coronavirus so uh, guys siyempre na naman natin yan for uh, public health security din yan at yung isa pang kabayan na, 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 nakapaloob sa advisory ay yung kailangan mong mag-submit ito ay mandatory at required na, ano, bago ka sumampa sa eroplano pabalik sa pagtatrabawan mo sa bansa pagtatrabawan mo ay kailangan mo mag-provide ng PCR medical certificate or ang tinatawag nila polymerase chain reaction ito guys, dito nagkaroon ng mas lalong problema yung mga bagong hired at yung mga mga nagbakasyon at magbabakasyon. Kasi nga guys, siyempre, for example na lang sa mga magbabakasyon, it takes time. Limitado na nga yung bakasyon nila, pero uh, gagahulin pa sa pag at pagkuha ng medical certificate na yon So, parang sobrang hassle alam naman natin na kailangan talaga pero wala rin tayong magagawa kasi required so kailangan natin mag-test. so ayun guys bibigyan din lang natin ng linaw yung mga tanong ng mga kapwa natin o FW kaya naman guys maraming kababayan natin ang nagtatanong at nag naguguluhan isa sa mga tanong nila eh, kung mayroon na nga ba ang nang ganitong test sa Pilipinas yung pangalawa magkano kaya ang presyo nito pangatlo eh saan saang lugar saan sila pwedeng kumuha ng PCR medical certificate at mga ilang araw bago ito makuha yung medical certificate mga nagtatanong lalo na yung mga newly hired at yung mga nagbakasyon na mismong natamaan ng advisory na kung saan uh, paano naman kami na hin- nawala ng paano naman kami nawala ng oras para kumuha pa ng medical certificate eh ngayong araw na ito ay paalis na kami ngayong gabi na to bukas paalis na kami kasi ang PCR medical certificate it takes time para makuha kasi hihintay mo pa yung result so yun ang palagi nilang tanong so ano ang gagawin nila lahat ng yun guys ay sasagutin natin at bibigyan natin ng linaw. Nasagutin natin sa abot ng ating makakaya, sa abot ng ating research. So, tal guys. Simulan natin sa unang tanong. Bago pala natin guys sagutin ang tanong, uh, bibigyan din ko lang kayo ng konting overview kung ano nga ba ang ang PCR medic, PCR medical certificate. Ang PCR po uh, means polymerase chain reaction na kung saan ito yung method na kung saan yung specific DNA sample ay kinukuha ng mga scientifico, then in-amplify siya ng large amount para uh, pag-aralan yung DNA sample na yun. Kadalasan guys kinukuha ang DNA sample uh, specific DNA sample sa isang tao na, mayro na suspected ng For example, ng coronavirus at ng AIDS. So guys, mahaba-habang process yung PCR. Alam ko mayroong apat na basa ko based from ang research. Mayroong apat na process. Pero hindi natin tatalakayin yun ngayon dito kasi kaya na natin yan sa mga scientifico. Pa-proceed na tayo guys don sa mga tanong. Yung unang tanong guys, yung unang tanong sa atin, unang, yung unang tanong sa ating sa mga comment natin, mayroon na nga ba dito sa, mayroon na nga ba sa Pilipinas ng ganitong test? Ang sagot guys ay oo, capable na ang Pilipinas sa ganitong test, yung PCR, Chain Reaction Test Met. Ngunit guys, nag-iisa lang ito sa Pilipinas. Ito ay ang RI TM or Research Institute for Tropical uh, Medicine na matatagpuan sa Alabang, Muntinlupa Di ko alam guys kung paano ang magiging process nyan kasi sabi ng advisory, kailangan uh, kailangan yung PCR ay galing sa mga accredited and approved by the embassy of the country that uh, that uh, asking for medical certificate for example yung Kuwait uh, kailangan niya ng uh, PCR medical certificate sa mga bansa sa bansa na approved ng uh, embassy ng Kuwait sa Manila at sa Saudi naman kasi Saudi mayroon ding inihingi na PCR eh, approved din siya ng ng Saudi embassy sa Pilipinas ngayon guys, di ko alam kung anong magiging sitwasyon yan. Kasi kung, kung isa lang yung uh, capable para mag-test ng ganun, at nasa alabang muntin lupa lang yung RITM, eh, paano yung mga hospital na in-approve? Siguro dadalhin nila yung sample. Kukunin nila yung sample sa hospital, dadalhin nila sa research. Ewan ko guys kung paano, anong mangyayari. Pero, ang isang sigurado lang guys, sigurado lang guys ay sa dami nating OFW, sa dami ng, mga, ng OFW na nagbabakas sa Pilipinas, may hirapan kung isa lang yung magkakandak ng test. Isa lang na organization. So, yung pangalawa ay magkano nga ba ang PCR? Magkano nga ba ang PCR? Or yung medical certificate? Guys, uh, base sa na aking nabasa sa Kuwait times, base sa aking nabasa guys, sabi ng isang doktor, ang PCR ay pre of pre of charge. Pero pre of ito sa mga apektado or uh, suspected carrier ng coronavirus or ng isang virus or ng AIDS. At ang PCR test or method ay binibigay lang sa mga tao na suspected. So, hindi maalaman kung tayong ordinaryong OFW na hindi ka naman carrier, eh, bibigyan ka or gagawan ka ng test tulad nito at makakuha ka ng, ng certificate. So, yan pa yung hindi malinaw guys. Yung ganyan kung uh, mabibigyan ka ba nito. Kasi kung hindi ka naman di ba diba? Ang pangatlong tanong guys is mga ilang araw pa kaya bagong magawa itong PCR o medical certificate na to. Basis sa aking research guys it takes a days or a weeks para malaman mo yung result. Pero sabi ko nga guys, sa dami natin at iisa ang iisa ang magkakandak ng test. Mahihirapan. Siguro guys, it takes some or day or weeks baka buti pa ng isang buwan. Siyempre, naka-line up pa yan. So, yun ang magiging problema. At lalong-lalong magiging problema sa mga newly hired kasi kung nalalapit na yung pag-alis nila ay for sure matatamaan sila at magkakaproblema. At yung mga magbabakasyon din, hassle din sa kanila kasi yung pagbabakasyon is limited lang din. So ang mangyayari nun parang ang ang nun, yung oras na sana ay para sa pamilya nila ay gugugulin pa din nila sa pagkuha ng medical certificate. So na nakakalungkot guys pero wala tayong magagawa kailangan nating kumuha kasi para makabalik tayo sa ating mga trabaho as OFW sa ibang bansa so guys tis-tis lang at malalampasan din natin to at yun nga mga kabayan mayroon pang isang tanong na saan makakakuha nito una guys bali sa advisory ng for example advisory ng Kuwait. Yung advisory ng Kuwait at ng Saudi ay parehas na kailangan magkaroon ng PCR or medical certificate na uh, coronavirus free ka. Magsasado na free sa coronavirus. Ngayon, na pre corona ka sa coronavirus at sabi doon sa advisory guys yung ang PCR medical certificate ay galing dapat sa accredited or approved ng embassy ng mani embassy ng Kuwait or ng Saudi sa Manila. So, kailangan approve pa din nila manggagaling yung certificate, yung pagkakatiwalaan nilang medical clinic or center. Sabi ko nga guys kanina, naiisa nga lang yung capable na mag ng PCR at mag nito, yung RITM nga. Kaya nga guys, nagpalabas ng advisory ang embassy natin sa Kuwait na yung lumalabas sa mga sa social media kung saan makakakuha ng PCR medical certificate ay hindi pa po sigurado at hindi pa verified. So, yung mga lumalabas po na kung, kung sa ang hospital at health center kukuha ng medical certificate ng PCR ay hindi pa po sigurado at hindi pa verified. Hindi pa sigurado at hindi pa verified. So guys, maghintay lang, hintay lang po tayo ng mga update at mga mangyayari pa. Uh, tumutok lang tayo sa mga balita. Last na tanong guys, yung, yung sabi nga, paano naman kami yung mga tao na naabutan ng advisory na paalis na at wala nga kaming oras na kumuha ng PCR or ng medical certificate. Um, di ko alam kung ano magiging process. Hindi ko kayo masasagot sa tanong na yan sa ngayon. Kasi wala pang official statement galing sa mga bansa at sa ating konsulada at sa ating DFA. So, wabalitaan ko kayo kung ano yung magiging um, update nun. Pero, <coughs> basis, pero guys, basis sa uh, advisory nila upon arrival naman i-check kayo mayroon na mga naka-standby siguro kung makakasakay kayo kung sakali lang makakasakay kayo eh sa araw na yon so mayroon na mga standby na mga medical uh, specialist na titingin at mag-check sa inyo kung pre kang, kayo ng coronavirus so mga kabayan hanggang dito na lang ang video na ito sana may marami kayong natutunan at nalina, nalinawan at sana nasagutan ko yung mga tanong nyo um, maraming maraming salamat sa pagsuporta sa channel na ito at ugali at wag po kayong magsawang sumuporta sa ating channel kasi Maraming mga information at pagnilinaw, advisory at iba't iba, iba pang balita na ibibigay ko sa inyo sa mga darating pang araw sa update lalo na sa coronavirus at para palagi nating binabantayan para ma-update kayo mga kabayan. So mga kabayan, uh, ugaliing tumutok sa akin sa channel at kung hindi ka pa subscriber, Huwag mo nang kalimutan mag-like, comment, at subscribe, mga kabayan. At i-ring mo na rin ang bell para notify ka sa mga video na ilalabas natin at maging updated ka sa mga nangyayari sa mga kababayan natin saan mang sulok ng mundo. Ngayon guys, lumalala yung coronavirus sa uh, saan mang sulok ng mundo. Kaya ang payo ko lang, ingat-ingat tayo. Pa palaging malinis sa ating katawan, magugas ng kamay at kung sakali ay huwag na mo makipagsalamuha sa ibang tao sa mga party-party lalo na kung malapit kayo sa uh, malapit kayo sa mga cases na mayroong coronavirus so mga kabayan ingat kayo dyan at huwag niyo kalimutan palagi magdasag. maraming salamat ingat palagi get <muchas>